3 adult and 1 kid. 2 senior and 1 kid. Okay? You. Bigyan mo sa kanila. Wala pa ko kabalo. Ara-ara pa mo kutang sa likod. Din pala, no? Wala naman pong traffic, sir. Ah, that's okay. Anong klaseng ano ito? High Ace Grande po. Pero bago siya. Yung bagong model po. Bigger po. Sino si Francisco Reyes, dating gobernador? Dating mayor po. Dito. Apo. Sa kanya siguro mga lupa, no? Hindi, sir. Siya lang po nagpatayo po ng airport. Ah, siya napatayo. Sino nagpatayo? Tingnan natin kung ano sino maganda, Siargao o Coron. Sige pang ulan dito, hindi na. Pero on off po yung ulan po. Pag alis namin kanina sa Boracay, ang lakas ng ulan. Pero sa Cebu, mainit. May ikuan ako before I forgot. May sa plane, when I look at the window, may nakita ko dong isla na naked na wala. Ano ba yun? Ginkuan? Gin-reclaim or ano? Eh, alam mo yun, hindi? Yung island white sand. Sand lahat. Baka po yung paradise yun, sir. Ano? Baka po yung resort na po yun. Gagawing resort? Resort po. Akala ko yun ng Spratly Hindi. na pinag-aawayan eh. Hindi. Baka yung nakakita. Ayun ba? From the air? Opo. Yun ba yun? Gin-video ko. I will Google it later. Kung ano yun. Just before we land, siguro mga 10-15 minutes from landing.
dito sa side ng window ko sa right. Maganda itong road nyo kaysa Siargao. Di ba po ito tapos yun? Oo. May 2 lanes, may 4 lanes. Oo. Kasi after years po, pag natapos na yung international airport, International. apo. Gumagawa kayo ngayon dito? Apo, sa tabi lang dito ng airport. Sir. Wow. Para pag natapos, at least malapad na po. Talagang talunin nyo ang El Nido ah. Ang hot spring nga. Doon na kami nakaduma. Ang ganda rin ang El Nido eh. Yes. Oh, yes, oh. Ma'am sir, may makinate hot spring kami dyan sa Coron po. Meron kayong ano? Makinate hot spring. Oh. Nature hot spring po. So ngayong tagulan sir, the best po pumunta doon. Pumunta doon. Ang daan Okay. maano, no? Ang ganda ng kalsada nyo. Juan, daan. Opo. Talagang dinevelop talaga. Pero pagdating natin sa Coron Town po is 2 lanes lang po. Ah. Tapos medyo may traffic konti kasi marami pong mga tricycle. Kasi maraming mga turista na doon eh. Oo, no? Gusto ko yan someday. Because I want to go back to El Nido. Oo, no? Yung backpacking lang na trip. Sakay ng... Pinagkaiba lang, halos similar yan sir, yung kay Lido tsaka dito sa Coron. Pero pinagkaiba po. Ano? Yung pinagkaiba po dito sa Lido, wala pong beachfront hotel po dito. Walang beachfront hotel. Opo. Wala. Doon. Kasi pang El Nido parang ayoko na doon eh. Dami ng ano, parang marumi na, marami ng mga squatter, mga ano. Hindi nila regulate eh. Dito sir, sasakay pa kayo ng bangka. Makapunta sa mga island. Unlike doon sa Siargao na parang regulated nila talaga yung ano, walang mga squatter kang makita sa main thoroughfare nila. Yung kanilang talagang tourist kwan. So from here may kwan papuntang Manila, wala na. Sakayan wala na. Meron po. Roro din. Yung to go sir, hanggang yan. Oh, from Coro, Busuanga to Manila Opo. Oo, mga ako sa north. North. Once a week lang. once a week. Pero marami pong batil na mga biyahe din sir. Yeah, old houses now. Ang beach station parang Siargao, but ang inyong road is much better. Sa din Bacolod naman. Oh my God, nag-Gimaras. Pwede ka turn around sa Gimaras kag. Amo lang na mostly ang kwan sa Busuanga, no? Tourism. Opo. Nung wala pang tourism dito para kwan ito na lugar, no? Tahimik sir. Tapos yung mga island po na pinupuntahan ngayon, dati po mga libre lang po. Mga taga-Coron lang din po. Mga taga-Coron lang, mga local lang. So let's see kung sinong maganda, Siargao o Coron. Yung Coron Island talaga sir is separate po sa island na to. Siyempre si Kera Separate po. Ito po Busuanga ito. Island po. So we need to ride pa sa boat Yes po. papuntang Coron. Coron Island. Yung Oh. Coron Island po is pagmamayari po ng mga natives po. Kalamihan local. Tagbanwa tribe. Tagbanwa, yeah. Heard that. Sa Ilonggo ng Tagbanwa nga term eh. Yun po ancestral domain po nila. So, Mga places na limit na puntahan lang. mabuti naman na-respect nila yung culture ng mga Tagbanwa. Yes sir.
ilong nila may butas. Oh, ano? Meron po. Meron. Lagi silang may nginunguya po ng nga. Ah, nga, oh, malaman. Oh. I think, ano, Oh, yeah. At sige, uso pa yan ngayon sa kanila. Opo, sir. Buyo, ano pa nang iba na? Ah, Apog, apog. bunga, Yung lulo ko yan ang ginagawa niya eh. bunga. Oh, tapos nguyain niya, tapos dura niya. Pula na ang lumalabas. Ah, uso pa sa Opo, Tagbanwa. sir. Ano pa sa akin? Maskada. Lulo ko yan eh. Tabako, ngaging dobla, kaging nguyain niya. Sabong? Yes, sir. Oh, gusto mo? Ah, you want? you tell the Banikin sister. Sunday. Nagsabong yung mga pamangkin ko eh. oh, Nanalo sa sabong eh. maybe we'll win again. Thousands. I think go pala ngayon, no? Kaya may sabong. Tsaka pa-fiesta dito, sir. Kaya... Ah, pista? Pa-fiesta po. Ah, mga papista. Okay. Pero sa 28 ako. Sentro. Sentro. San Centro. Sa unahan po. Unahan. Oh. Oh, Coronda. Pero ang katuan ko, no, pulo. Sentro dito. Sentro. Tigil namin dito, ma'am. Kasya 5 po sa isang tricycle. Kasyang 5. Opo. Eh, tatlo ka. Siguro tatlong tricycle kami. 40. Ah, 10. Ah, dalawa. Oh my. Naiiwas ka ng tubig eh. Tirahin mo ang minivan. Yung nakasalubong niya kasi sir na motor, ang bilis ng takbo na Ah, nabasas. walang flash flood dito. Wala sir. Ang gwapo mo ng hotel, Oris. Ito na po. Ah, ito na tayo? Opo. Kaya pala gwapo na eh. Oh, the overlooking the pond. Galing. Oh, okay. Oh, overlooking. So, dyan na lang kami maglangoy. Apo. Yung mga kwarto, ma'am, may balcony po and then naka-face po sa dagat po. Alright. Oh. Oh. Okay, let's... Wala pala. Anong hotel na ni? Sure? Yeah, sit down pangha. Sit down there. Aga. Sit down. Ang tinikal siya. Agad tinikal ang lolo ya. Tinikal man saya. Dintingil. Anong pangalan ng hotel to? Suri. Okay. I'm sorry for you. So, this is Necoron Island. Okay. And I think that's the island there. There you go. Oh, they have swimming pool for Noah.